Hi guys! Good morning everyone! Ngayon pong video na to, ituturo ko lang sa inyo kung paano gumawa ng denim earrings. Ano po tayo magka-crafting, mag-recycle. Ito pong denim na to, ito po yung pinagtabasan ko ng mga alteration ko. Ituturo ko lang sa inyo na marami kayong pwede pang gawin, huwag niyong itatapon kasi magre-recycle na naman tayo. So ito guys, yung una natin gagamitin. Ito yung lever's back ng yung pangkawit ng hikaw sa tainga. Ito yung finished product natin. Pakita ko sa inyo. Yan, di ba? Bongges. Bongga yung ating earrings. Yan, pakita ko sa inyo lahat. Para excited tayo makita. Yan. Yan yung mga recycle na gagawin natin for today. So, ayan. Ayan yung mga gagawin pa natin next. Mag-recycle lang tayo for today. Yan lang po yung mga tools na gagamitin natin sa ngayon. So guys, ipapakita ko lang po sa inyo kung paano ko ginagawa yung denim earrings. So ito, hindi ko naman totally siya kinakat sa kamay. Pero pwede nyo rin siya gawin kung wala kayong cricut machine. Pwede nyo rin siya gawin sa kamay lang. Yan. So, since ako may cricut machines, so napakadali po siyang gawin. So, may naka-insert na ako dito na shape. So, since na may naka-insert na ako dito sa computer, tingnan ko siya kung punta natin siya sa machine, sa cricut machine natin. Tapos pag na-transfer natin siya yung design dito sa may magbe-blink na ilaw, yung light ng sa may turn on. And then, yun dyan na yung ikakat natin yung denim natin dito para madali lang siya. Yan po siya. Ikakat out natin siya. Ayan na po siya. Try natin siya mag-cut ng fabric. Make sure na naka-stick po siya, yung nakadikit siya yung denim sa board. Press go pag ready na. Ganyan lang po siya kadali mag-cut yung cricut machine. Tuturo ko po sa inyo next yung mga
kung paano gamitin yung Cricut machine. Napaka-convenient po siya. So, pinagin natin siya. Ayan na po siya. Nakat niya na yung heart natin. Tingnan natin yung heart. Yan. Yan po, di ba? Napakadali lang. So, ang gagawin ko po, since na nakat niya na yung shape natin, i-combine ko po siya ganyan, yung heart. Yan, ganyan. Galing po natin. Diba po, nakat na natin. Kahit na po wala tayong Cricut machine, pwede po natin siyang gawin sa hand lang. Ang gagawin natin, magtatabas muna tayo ng heart na shape. Since na cut nyo na yung shape, yan na po siya, yung ganyan. Yes. Ganyan. Tapos, depende sa inyo kung may machine kayo, pwede nyo na rin siyang i-glue. Kung gusto nyo siya ng may thread sa side, pwede nyo rin siyang gawin ganyan. Susawin nyo lang. Pagkatapos nyong i-cut, tatanggalin nyo lang siya yung mga dulo niya para katulad niya yan. Pero kung wala naman, kung ayaw nyo naman siyang i-glue nyo na lang para save sa time, yung ganyan, i-glue nyo na lang siyang dalawa. Tapos, ang ginagawa ko, ito din ang pangbutas ko dito sa side, inside, sa gitna, sa konti. Tapos, gagamit tayo ng hook na jump ring. Yung ginamit natin sa mass holder, yung jump ring. Ayan na siya. So, ngayon, ganyan na po siya. Ito yung jump ring. Nilagay ko siya dyan. Tapos, ito naman yung mga beads. Depende sa design niyo kung anong gusto niyo gawin. Ayan po, sinare ko lang yung technique na DIY natin para kahit na sa bahay lang kayo, pwede niyo siyang gawin at pwede nyo pang personal sa mga gift nyo sa mga friends, pwede nyo siyang gawin gift. Ayan po siya. Yun. Tapos bibili lang kayo ng ng jewelry board sa Amazon, sa jewelry card. Ilagay nyo na siya parang professional. Ilagay nyo dyan yung hikaw na ginawa nyo, tapos pwede nyo na siyang pang gift sa Christmas or special occasion. Thank you guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo yung aking tips. Thank you po. Don't forget to subscribe to my channel para lagi kayong update sa lahat ng mga gagawin kong videos. Thank you po. Bye.